discuss muna natin yung solution nyo for quiz number 2 yesterday. So, according to your quiz number 2 yesterday, sabi natin, create a simple calculator program using nested if-else. Ano po? The user will choose the operation, either addition, subtraction, multiplication, or division. And then, mag-input tayo ng 2 numbers. Pag nag-input tayo ng 2 numbers, we will calculate the answer based doon sa chosen operation. So, kung addition yung piniling operation, kukunin natin yung sum ng dalawang numbers. Kung subtraction yung pinili, kukunin natin yung difference and so on and so forth. Pag po ang pinili is wala sa choices, display lang tayo ng error message. Bahala na po kayo dun sa error message. Okay. So, pinaghalo ko na yung mga possible solution. Ano po? Para isang solution na lang yung pinakita. So, I have here medyo madaming variable. 5. I have variable operation na paglalagyan natin ng operation or ng choice. Okay po. And then, ang data type ko ay character. Pwede din pong int. It's up to you kung ano pong, again, kung anong ipipress doon sa choices. In my case, char yung ginamit ko kasi character yung ipipress natin. Okay? Kung ang choice nyo po is 1, 2, 3, 4, 5, so pwede yung int. Pero character ako. Yan. And then, I have here float. Float yung ginamit ko, hindi int. Para sa division, pag dinivide natin, ay pwedeng may decimal numbers. So, I have here float, num1, num2, sum, and diff. So, wala na po akong variable for product and quotient. Sabi ko nga, yung solution na to ay halo-halo na pwede siyang magkaroon ng iba pang solution. Okay. So, actually, ito, press ano talaga yan? Press plus sign. Yan. Sa totoong buhay, ganito yan. Press plus sign for addition, press minus sign for subtraction, asterisk for multiplication, and then slash for division. So, pinalitan ko na lang siya ng A. Okay? Or A na lowercase. Para lang maiba. So, para kay addition, ang ipipress daw natin is A na uppercase or lowercase. Okay? Sabi ko nga, ano na to. Pinaghalo-halo ko na yung posibleng mga solution niya. So, kasi yung iba dyan, baka letters yung choices. So, you have press A, press B, press C, press D. Yung iba naman, press 1, press 2, press 3, press 1, press 2, press 3, press 4, and so on and so forth. Okay? Kaya hinaluan ko siya ng letters. Ayan. So, pag press A for addition, minus sign for subtraction, asterisk for multiplication, and slash for division. Kung letters po ang gagamitin nyo, ayan. So, meron lang tayo dito after natin itong i-display, yung mga C out na yan. And then, di-display lang natin yung enter your choice. And then, of course, we're going to see in or we're going to input. And we will store it to operation na variable. So, medyo mahaba yung pangalan ng variable natin, operation. If si operation daw is equals kay uppercase A or si operation is equals kay lowercase na A. Hindi po. So, yung mga letter yung gamit for operation. Kaya naglagay ako ulit dito ng, again, ng letter A. Okay? So, in case daw or if si choice daw or si operation daw is equals to uppercase A or, ayan si or lowercase a, we will display this one. Ayan. Okay? Ito. Yan. So, yan yung laman. Pag A daw yung choice natin or yung operation natin, mag-input tayo ng first number, mag-input tayo ng second number. And then, I have here another variable which is si sum. Si sum is equals to num1 plus num2. And then, we will display lang the sum of two numbers is, sa tabi niya is yung sum. Again, ano pong laman ni sum? We have num1 plus num2. So, mangyayari daw tong mga program na to, or yung codes na to, again, pag ang operation natin is equals kay uppercase A or lowercase a. Else if, kung ang choice naman daw natin is equals to minus sign,
Again, character yung data type natin kaya naka-enclose siya sa single quote. Else if kung ang operation naman is equals to dash sign, we will display this code or we will execute this code. Ano daw mangyayari? Di-display natin yung enter first number, mag-i-input tayo. Di-display natin yung enter second number, mag-i-input tayo. And then we have another variable which is a diff. We have num1 minus num2. Yun yung laman ni diff. So we will display the difference of two numbers is sa tabi niya tatawagin natin si diff. Again, ang laman po ng diff na variable is num1 minus num2. Else if, pag ang operation naman daw natin is equals to asterisk. Here. Ito naman siya. Enter first number, enter second number pa din. Input, input. And then the product of two numbers is num1 multiplied by num2. So in this case, wala po tayong pang-apat na variable. Hindi na ako gumamit ng variable for product. So wala na kayo dyan makikita ang product is equals to num1 multiplied by num2. So sabi ko nga, yung solution na to ay halo-halo na. Okay? Pwedeng ganito yung gawa nyo. Pwedeng may ganito or may another variable or pwedeng diretso na. Ayan. Tinamad na ako gumawa ng iba pang solution kaya pinaghalo-halo na lang natin. So the product of two numbers is, and then diretso nyo na siya dito ng num1 multiplied by num2. Else if, here. Pag ang operation naman daw is equals to slash, again, kung ang gamit nyo po ay A, B, C, D, so A yung nakalagay dyan, or D yung nakalagay dyan. Kung 1, 2, 3, 4 naman, 4 yung nung dyan. Alam nyo na yan. Else if, pag ang operation naman daw is equals to slash, enter first number, enter second number. And then, the quotient of two numbers is, again, wala na po tayong additional variable. Dinerecho na natin siya dito ng num1 divide by num2. Else, kung ang choice natin is wala sa mga nabanggit, wala sa A, wala sa dash, wala sa asterisk, wala sa slash, we will display invalid input. Okay po. Karamihan ng gawa sa inyo, mga kaibigan, is yung enter first number tsaka enter second number ay wala sa loob ng if-else na andito. Yan. Nandiyan. Okay? Ang problema lang dito, mga kapatid, pag ito po ay nasa labas, ilalabas ko ha. Yan. Labas natin. Tapos, mag-input tayo ng wrong input. For example, we input P. P na yung in-input natin, may enter first number pa, tsaka may enter second number pa. Okay po. Tapos wala namang mangyayari, tsaka lang lalabas yung invalid input. Eh, wrong choice na nga eh. Diba? Wala na sa choices yung P. Bakit pa tayo mag-enter ng first number, tsaka enter second number? Eh, hindi na magkakalculate yung answer natin. So, dapat, itong enter first number tsaka enter second number, hindi na siya lalabas kung invalid input na yung in-input natin. So, pag input ko ng P, dapat invalid input na yan. Aanin ko pa yung first number tsaka second number, invalid input na. Okay? Karamihan sa inyo, ganyan. Nasa unahan to. Hindi siya nakapasok sa if-else. Kaya medyo mahaba ang solution pag ito ay nakapasok sa if-else. Opo, copy-paste to. No, lahat yan, kada if-else ay may enter first number, enter second number. Ulit-ulit siya. Pero yun yung tama eh. Diba? Nagro-wrong input na ako, mag-i-input pa ako ng first number tsaka ng second number. Okay po. So, hindi ko naman sinabing zero yun. It's just that yun yung napansin ko. Madami sa inyong ganun yung gawa. Question po sa quiz 2. Wala na. Okay. Let's proceed sa switch, guys. Yeah. Last topic for this module, iniwan natin na nakaraan, is si switch. I don't know if kilala nyo si switch. May switch po ba kay Java? Meron po na. Okay. So, hindi tayo mahihirapan. Kilala na po si switch. So, si switch is ginagamit din for multiple branch of decision making or decision or it's a multiple branch decision statement. Ginagamit siya kapalit ng nested if-else. Kung ayaw natin gumamit ng nested if-else at madami tayong choices or madami tayong decision, we can use switch statement. Okay po.
So, every switch may tinatawag tayong case. Doon natin tinetest yung mga values. Okay po? In each case, meron tayong break. Si break, always used within the switch statement to terminate the switch to prevent entry in other case. So, in every case, may break tayo para ma-terminate yung case na yon. Unlike with the if-else, lagi tayong may open and close brace. Kay switch, pan-terminate ng isang case, ang gamitin po natin is break. And then we have default. So default po ay katumbas ng else kay switch. Pag wala sa mga cases, ang nag-true, si default po ang mag-execute. Okay po. So anong syntax sa for switch? We have the switch na word or the keyword na switch. And then the expression. Ang expression po na nandito ay si variable. Ano ba yung gagamitin ng nating variable for comparison? And then, we have the open brace. Sa baba ng open brace, we have the word na case. And then, kung ano man yung value or possible value or unang possible value na maiisip natin. And then, colon. Tapos yung statement, yung mga cout, or i-display natin. And then, we have the break para tapos na yung unang case. And then, case ulit. Kung ano yung pangalawang value na pwede natin gamitin. Statement, and then break. Kung may susunod pang case 3, case 4, hanggang kung ilang case pa yan. And then we have the default. Again, ang katumbas mo ng default is else. Tapos yung statement under default. May break din yan, mga kaibigan. And then we have the close breaks. Sige po, sa def tayo para mas malinaw. Here, run muna natin. Enter integer from 1 to 5, for example, we input in 2. Ayan. The number in a word is 2. Iko-convert lang natin yung number na 1 to 5 into digit. Sa pang-run, for example, we input 4. Number in a word is 4. Ganun lang kasi. Again, using switch to hindi to using nested if-else statement. Switch naman tayo. So, enter integer from 1 to 5, cout lang natin, and then input tayo. Yung i-input nating number, we will store it to num variable. So, integer yung num natin. Ayan. Isa lang naman yung variable natin for this code. And then, ito na po tayo sa switch. We have the word na switch, and then sabi ko, ang expression sa loob ng parenthesis is kung ano man yung gagamitin nating variable for comparing. So, in this case, we will use num na variable. Okay? So, paliwanag natin si case. Yan daw yung gagamitin natin sa switch. Say num. In case daw, ayan. In case daw na 1, yung value ng num natin. Ayan. Case 1. So, pag daw 1, or in case daw na 1, yung value ng ating num, we will display this statement. Number in a word is 1. End line. And then we have break. Again, ibig sabihin ng break, tapos na yung case 1 natin. Tapos, mayroon tayong case 2. In case naman daw na 2, ayan, yung value ng ating num, we will display the number in word is 2. And then break. Ibig sabihin, tapos na yung case 2. Same with case 3. In case daw na 3, yung value ng ating num, itong 3 na to, itong 2 na to, tsaka yung 1 na yan, and 4 and 5, kino-compare natin yan dito kay variable num. So, in case daw na 3 ang value ni num, we will display that number in word is 3. And then break ulit. Ibig sabihin, tapos na yung case 3. Ganun din yung case 4. Pag 4 daw yung value ng ating num, we will display the number in word is 4. Break. Tapos na si case 4. And then for case 5, number in word is 5. And then we have break. And the last one, we have default. Ibig sabihin, kung ang value daw ng num natin is hindi 1, hindi din 2, hindi din 3, hindi din 4, hindi din 5, we will display wrong input. And then we have break para tapos na si default. And then sa dulo, we have close brace. Unlike with the if-else statement, kada if, kada else if, kada else if, kada else if, kada else if, may open and close brace. Kay switch po, may open and close brace lang tayo sa unahan, tsaka sa dulo. Okay? Ayan.
sa dulo. In every case, wala. Break lang. No? Huwag kayong malilito. Baka mamaya may makita ko dyan, may open to, tas may close din dito sa ilalim. Walang ganun. No? To terminate the case, ang gagamitin po natin ay break. Okay? Kung i-code natin to using nested if-else statement, you have here if and then num is equals to 1. Ito ay if num is equals to 2, and so on and so forth. If num is equals to 3, if num is equals to 4, and if num is equals to 5, else if pala to, sorry. Yan. Else if num is equals to 2, else if num is equals to 3, else if num is equals to 4, else if num is equals to 5, and then yung default natin is else. Ayan. So sabi natin kapalit lang siya ng nested if-else statement. So sa halip na mag-if, else if, else if, else if, else if tayo, ang ginamit po natin ay switch. Naintindihan po yung unang example? Yes, ma'am. Opo, ma'am. Okay. Yeah. Sa ng energy. Isa pa, mga kaibigan. Last example, mga kaibigan. Yan siya. Run natin. Enter grade. Ano to ha? Ang character. For example, we input A na lowercase. Excellent, your grade is A. We input B na uppercase. Well done, your grade is B. Isa pa. C na lowercase. We will display well done also, your grade is C. For example, we input E na uppercase. Better try again, your grade is E. Last na, we input G, for example, invalid grade. So ito, kino-compare naman natin yung value into character. No po, character naman yung ating gagamitin. Kasi ito kanina int. Ayan. So alam nyo na kung paano si int. So character naman tayo. We have int here, and then sinum is int. Pag integer natin i-compare, no need na siya ay nasa single quote. Unlike with the character, ayan, nakapaloob siya sa single quote. Ganun din naman pag nag-if tayo, di ba? If the grade is equals, tas yan, it's a single quote natin pag character. Tama po. So, ganun din kay switch. Pag character, naka-single quote. Pag integer, wala na. Okay. So, we have here car na data type or character for grade. Mag-enter tayo ng grade, we will store it kay grade na variable. So switch na tayo agad-agad. Ang gagamitin po natin for variable is si grade. Wala naman tayo ibang i-compare. So ibig sabihin, kay grade tayo magko-compare ng mga value. In case na si grade is equals kay A na uppercase, we will display excellent. Your grade is, tapos kung ano man yung laman ni grade. Okay? And then we have the break. Tapos na yung case A na uppercase na. Pag lowercase, ayan, in case daw na A na lowercase, we will display pa din excellent. Your grade is kung ano man yung grade na in-input natin. Tapos ito, yung sumunod, case B na lowercase, case C na uppercase. Wala po siyang laman. Pansinin niyo. Wala siyang laman. Tanggalin ko muna tong comment para di kayo malito. Ayan, wala siyang laman. Si case B na uppercase, lowercase, tsaka uppercase na C. Wala siyang laman. Colon to, no? Kalimutan ko sabihin. Colon po yan. Case, tapos kung ano man yung value na i-compare natin, tas colon. Hindi siya semicolon. Hindi siya line terminator, ha? Colon yan. Yan. So, balik tayo dito. Si case B na uppercase, na lowercase, na uppercase, wala pong laman. Ibig sabihin, ganito siya. Yung case B na yan, na uppercase or lowercase, tsaka itong uppercase at lowercase na to, pare-parehas yan mangyayari. Pare-parehas lang yung lalabas. Ano pong lalabas? Well done, your grade is, okay po, and then kung ano man yung grade. Kesa ganito, yan. Kesa dito kay case A, since parehas naman sila ng lalabas, kesa i-copy-paste ko ng i-copy-paste, pwede ko na po itong tanggalan ng code. Okay po, yan. Pwede ko na siyang tanggalan ng code. Ibig sabihin, understood na yan na si case A na uppercase tsaka si case A na lowercase. Ito po yung mangyayari sa kanya. We will display excellent. Your grade is. Okay.
Ito siya sa else if. No. Pag po yan i-implement natin sa else if, ganito yung mangyayari. Kinoment ko na lang para di kayo malito. Else if, kung si grade is equals kay B, or kay B na lowercase, or kay grade, or si grade is equals kay uppercase na C, or si grade is equal to lowercase na C. So, pag else if yung ginamit natin, ganyan siya i-code. Meron tayong separation na or. Alin man dyan yung value. So, pag switch yung gagamitin natin, since pare-parehas naman yung statement na i-return ng program natin, in case na B, uppercase or lowercase man yan, C, lowercase or uppercase, dito na lang natin siya sa dulo ilagay. Well done, your grade is. Okay? And then we have the break. Tapos na yung ating case. Case B and case C. It's the same thing with letter D. Ayan. In case daw na D, so yung D na uppercase, wala siyang code. Dito na lang tayo naglagay sa case D na lowercase. Ibig sabihin, itong case D na uppercase tsaka lowercase, iisa lang yung mangyayari, which is ito. Okay, sisi out lang natin yung word na you passed, and then your grade is. Tapos yung grade. Case E, hindi na ako naglagay ng lowercase kay E. Pero sige, lagyan natin. So, in case naman na E na uppercase or in case na E na lowercase, ang ating value for grade, we will display better, try again. Your grade is, and then we have kung ano man yung in-input natin na grade. Default, we have invalid grade. Kung ang grade natin is wala sa A, B, C, D, E, we will display invalid grade. Mahirap ba ang switch? So, ganun lang po kasimple ang switch state. Pahabol lang mga kaibigan, si switch statement po ay hindi pwede. Ang string, ano po, hindi kayo pwedeng in case may double quote dyan, tapos meron kayong, for example, addition. Yan. Case addition, ganun. Tapos may colon dito. Yan, hindi yan pwede. Ano po? Hindi nag-handle ng string si switch. Ang kaya niya lang i-handle is character tsaka integer. Bawal ang string. Another, hindi pwedeng in case si num is greater than or equals to 10. Walang ganyan. Hindi gumagamit ng relational operator ang case. Diba kay if pwede yun? If si num is equals or are greater than or equals to 5. Pwede yun, di ba? So, kay switch, hindi tayo gumagamit ng ganere, ng mga relational operator. Yung greater than, less than, greater than, equal to, not equal to, yan. Hindi kilala ng case yan. Ginagamit lang si case para sa comparing ng exact value. Kung ang switch natin ay equals kay A, kay B, kay C, kay 1, kay 2, kay 3, kay 4. Iyan. Hindi pwedeng greater than or equals to 4, greater than or equals to 5. Hindi niya kilala si relational operator. Kung ganyan ang condition, gagamit tayo ng if-else. Okay po. Kung hindi exact value, if-else. Pero kung may exact value tayong pagko-comparean, we can use switch. Malinaw mga kaibigan. Naiintindihan po si switch. Okay. Kung may nakapila pa tayong activity for switch, miminsanin ko na, no? Pero syempre iba-iba ang araw ng submission. I mean yung async natin. Sunod-sunod na. So ayun siya kasi exam na tayo. Kailangan natin pa matapos. Madali lang naman mga kaibigan. So ito siya. Yung exercise number 3 will be our lab 5 and exercise number 4 will be our lab 6. So Monday, Tuesday, ere. So yung lab 5 nyo, madali lang. Create a program using switch statement that would ask the user to input a number from 1 to 10. The program must convert the inputted number into words. So gawa na natin kanina yung 1 to 5. Dudugtungan nyo na lang ng 6 to 10. Example, if the user input 2, then the program must display the number in word is 2. So ito yon, yung nasa dev natin.
Dadagdagan nyo lang ng 6 to 10. Convert natin yung number or yung integer from 1 to 10 into word. Yan. So hanggang case 5 na tayo, magdadagdag lang kayo ng case 6 to 10. Walang problema yan. Ito ang medyo masalimuot, yung number 4 or yung lab 6 nyo. This laboratory is opposite program of the exercise number 3. Using switch statement pa din, magko-convert naman tayo ng word into number. So for example, we input 3, T-H-R-E-E. The program must display the number is 3. Baliktad na po, word, tsaka word papuntang number. Itong 3 number papuntang word. Yung number 4, from word into number. My question is, akala ko ba hindi gumagamit or hindi tumatanggap ng string si switch? So, paano po natin i-execute itong exercise number 4 or lab 6? Sige po. Ma'am, sabi niyo po, gagamit ang if else. Eh, ang sabi sa instruction, using switch statement. Hindi ko naman sinabing using nested if else statement. Switch pa din yung gagamitin natin. Pero ang i-input natin ay word, hindi character. So, paano natin siya i-implement into switch statement? Na character ang gamit. Medyo masalimuot yung number 4. Pero bibigyan ko naman kayo ng clue. Para di nyo ako isumpa. Sige po, anyone? Kung hindi tumatanggap ng string si switch statement, paano natin gagawin tong lab 6 or exercise number 4? Anyone? Sirat na. Paano? Wala na akong kausap ng estudyante. Array of characters. Wala pa naman tayo sa array eh. Okay, ganito. Notepad ko na lang. No? Sige, para mabilis tayo. Para din nyo napag-isipan. Baka humirit tayo ng 2 araw doon. Okay. Since character lang ang switch, so character pa din ang gagamitin natin. Okay po. Ito ay combination ng switch tsaka ng if-else. Ano ang first letter ng mga numbers natin? We have 0 for 1. We have T for 2, 3, and 10. Tama po. Sorry. And then we have S. No, F muna. We have F for 4 and 5. 5. And then we have S for 6 and 7. We have E for 8. We have N for 9. And wala na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. So basically, itong mga first letter na to, yan yung gagamitin natin for the switch. In case na O, yung first letter, so meron tayong 2 variable na i-compare. Si first letter tsaka sa second letter. Hindi ko nabubuuin yung variable ha. Bahala na kayo magpangalan ng variable niya. Si first letter tsaka sa second letter. So si first letter ang i-compare natin for the switch statement. In case na O, we will display 1. In case na E, we will display 8. In case na N, we will display 9. So wala tayong problema dun sa mga walang kaparehas ang first letter. Okay? Magkakaproblema lang tayo dito sa T, sa F, tsaka sa S. Kasi in case na T, meron pa tayong condition sa loob. Which is the 2, 3, and 10. So, dun magmamatter si second letter. Okay po. So, for example, we have here in case na, diba kinode ko na, pero sa notepad ko na lang kinode. In case daw na T, ang first letter, meron kayong switch T dyan, di ko nabubuoin, ay switch first letter. So, in case daw na T, ang first letter, meron pa tayong if sa loob. Ano yung magiging if natin? If the second letter is equals kay W, for example. Anong i-display natin? We will display 2.
Here. Hindi ko na isi-see out. Alam nyo na yan. Mabubuo ko yung code pag see out ko pa. Else if, pag ang second letter naman daw is equals kanino? H. Oh, ayan. Pala ko, wala na akong kausap eh. If the second letter naman daw is equals kay H, we will display 3. Pwede na kayong mag-else dito. Or else if, pag ang second letter naman daw is equals kay E, we will display 10. So yung lab ano na to? Lab 6 is combination of case or switch and nested if else. So ganun siya. Yung may mga kaparehas na first letter, meron pong if else sa loob. So ganun din si 4 and 5. If the second letter is equals to O, we will display 4. If the second letter is equals to I, we will display 5. Same with S. In case na S, tapos merong if sa loob. If the second letter is equals to I, you have 6. If the second letter is equals to E, you will have 7. Kay E tsaka kay N, wala na kayong problema. Switch na, case na lang yan. Case E tsaka case N. Nagets mo, alam na yung gagawin for lab 6. Nabigyan ko ba kayo ng clue? Apo, ma'am. Ma'am, question po. Apo, ma'am. Yes. Ma'am, ano na nga kasi yung alternative natin sa C-in? Get line. Thank you, ma'am. Hindi siya pwede dito kasi string pa din yun. I'm so sorry. Try it. Malay nyo, di ko lang alam. Baka ma-explore nyo. Yan, that will be on Tuesday. And then last na, minsanin ko na, no, para we will meet ng Thursday kasi exam ng Friday. Para ma-discuss yung mga solution. Sorry na. Ayan. Yung last assessment, medyo mahirap din to, pero may solution ito kay Google. Karamihan ng nagsubmit nito last turo ko ng prog 2 ay Google, 0 yung code nila. So, wag na po kayong mag-attempt. No. Ang makikita ko lang na code dyan ay kung ano yung na-discuss natin. Ayoko makakita ng code dyan na hindi naman natin pinag-aralan. Okay. So, ganito siya. Create a simple program that asks the user to input month and year. Using switch statement pa din to ha. Mag-input tayo ng month, mag-input din tayo ng year. Pero yung month is numeric, 1 to 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1 is for January, 2 is for February, and so on and so forth. The program will identify if the month entered by user has 30 days or 31 days. Except for February, kasi ang February is 28 or 29 days lang naman. No. So pag 1-2020 yung in-input, for example, we will display January 2020 has 31 days. Pag we input, for example, for 2019, we will display April 2019 has 30 days. Baka sabihin nyo, ma'am, bakit pa may year? Fix naman yan na ang January ay may 31 days, ang April ay may 30 days, ang September ay may 30 days, ang December ay may 31 days. Di naman yan nagbabago kahit anong taon. Tama, hindi siya nagbabago kahit anong taon, except for February. Kaya kailangan natin mag-input ng year. Kasi kay February, may dalawa tayong choice. It's either leap year or hindi leap year. Pag in-input nating year ay leap year, meron tayong 29 days. Pero pag ang in-input nating year is hindi leap year, meron lang tayong 28 days. Tama po? For example, we input to 2020. Yan. For example, we input to 2020. The program must display February 2020 has 29 days because 2020 is leap year. If the user inputted to 2019, yan, to 2019, we will display February 2019 has 28 days. Ay po. So wala tayong problema from case 1, case 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 hanggang 12. Tama? Wala tayong problema doon. Kasi fix yun na case 1, January has 31 days. Case 3, March has 31 days. Case 4, April has 30 days. Case 5,
May has 31 days and so on and so forth. Tama po. Malinaw tayo sa ibang case. Madali lang yun. Kayang-kaya niyo yun. Sa February lang tayo medyo masalimuot. Kasi sa February, meron tayong if-else sa loob. Ayan, may clue na ulit kayo. If leap year, meron tayong 29 days. If hindi leap year, meron tayong 30 days. So, dun nyo lang gagamitin yung taon or yung variable nyo para sa year. Kay February lang. The rest, hindi nyo kailangan gamitin yung year nyo na variable. Kay February lang. So, my question is, paano nyo i-execute ang leap year sa inyong program? Tuwing kailan po ba nagli-leap year? Every 4 years. Again? Every 4 years po. Every 4 years po. So, paano natin i-execute sa program? Yung every 4 years po. Only one? Modulo. Paano? Paano? Mike? Modulus, ma'am. Okay. So, pag ang year divisible by 4, it's a leap year. Kaya nyo na yan. Ano po? Pag ang year divisible by 4, it's a leap year. Pag hindi siya divisible by 4, hindi siya leap year. Wala lang yung iniwan sa add even nyo. Pag ang number divisible by 2, even yan. Otherwise, hindi add siya. So, ganun din. Pag ang year divisible by 4, leap year. Pag hindi siya leap year. So, ganun lang kasimple. Meron na po kayong clue for this one. Kasi yung iba dyan, may nakikita pa akong exclamation point sa if else. Wala akong tinurong ganun. Ganun lang kasimple yung makikita kong code, mga kaibigan. Pag si year ay divisible by 4, leap year. Else, hindi siya leap year. Yes, question. Ma'am, may tanong po dun sa last po. Pwede pong pabalik po dun sa Again? Again po. Ay, base po kasi sa nabasa ko, ma'am, yung isa po dito yung, if the user input is for 2022, the program will display April 2020 as 30 days. Bakit po naging 2020 kung 2022? Hindi ko gano'n maintindihan, Carnes. Ma'am, yung ano po, kasi po, ano, tatype ko na lang po, ma'am. Sige. Ulan yung naririnig ko. Sorry. Ay, teka, ma'am, wait lang po. Baka electric fan po. Sorry. Sige po. Chat na lang. Okay na po, ma'am? Message mo na lang yung question. Okay. Sige po, magtanong na yung magtatanong for quiz 3 na natin to, no? Quiz 3 tsaka sa dalawang lab. Baka may naguguluhan pa. Ano yan? Monday, Tuesday, Wednesday. Thursday na tayo mag-meet. Papahaba na yung program na. Sorry na, sa final output medyo mahaba talaga yung code. Ma'am, natanong ko na po. Saan yun? Kung for 2020 ang i-input, ang i-display natin ay ayan, April 2020 has 30 days. Numeric yung i-input pero word yung i-display. Mali lang ako dyan dito. Ayan. If the user inputted February 2019, dapat to. Dito February na word 2. If the user inputted 2/2019, the program will display February 2019 has 28 days. Basta tandaan nyo, numeric yung month. Numeric lang natin i-input from 1 to 12. Pero ang i-display natin ay word. Opo, April 2022. Ang i-input natin for 2020. 2022? Nasaan? Ito naman na. Tama naman siya.
Sample input lang naman, ere. Magkaiba ng year. Hindi man, saan? Ito. Okay. Sorry. Oo nga. Okay. Ganun. 2020 yan. If the user input for 2020, the program must display April 2020 has 30. Sige po, question pa. Magtanong na kayo hanggat tayo yung nandito. Baka mamaya may nagugulumihan. Again, yung 3 madali lang to. Wala kayong problema dito. Dudugtungan nyo lang yung sample. Yung digit, i-convert natin into word. Yung lab 6, yung word, i-convert natin into digit. Again, ito na yung clue niyan. Yung may screenshot, di ko na yan uulitin. Magmamatter lang tayo kay, yan ba yung gawa? Magmamatter lang tayo kay first letter tsaka kay second letter. In case na O yung first letter, we will display 1. In case na, unahin ko yung mga walang kamukhaan. In case na E, yung first letter, we will display 8. In case na N ang first letter, we will display 9. Pero in case na T, ito na yon, medyo aayusin nyo na lang yung code. In case na T ang first letter, may if-else sa loob. If the second letter is equals to W, we will display 2. Else if, pag ang second letter is equals to H, we will display 3. Else if, pag ang second letter is equals to E, we will display 10. And so on and so forth. Ganun din dito sa F. Sa F is may if-else din sa loob. If the second letter is equals to O, you have a 4. If the second letter is equals to I, you have 5. Pangalawang ulit ko na yan, mga kaibigan, baka hindi nyo pa magawa. In case na S, may if-else ulit sa loob. If second letter is equals to I, you have 6. If the second letter is equals to E, you have 7. Okay po, pag nagawa nyo yan, okay na, tapos na. Magde-default na lang kayo sa dulo. And the last is yung quiz. Quiz 3 will be on Wednesday. Tapos, discuss natin lahat ng solution ng Thursday. Again, for the second time around, magtanong pa kayo, for the quiz 3, mag-i-input tayo ng month tsaka ng year. Si month ay numeric from 1 to 12. And then we will identify if the month has 30 days or 31 days. Pag February, pag leap year, 29 days. Pag hindi leap year, 28 days. Malinaw, mga kaibigan. Question po. Monday, Tuesday, Wednesday yan, ha? Monday, Tuesday, Wednesday. We'll meet ng Thursday and we will have our midterm exam ng Friday. So, nabasa nyo naman yung announcement ni Kuya Mike. Wala, no permit, no exam po tayo. Strictly observe. Kung hindi makakasettle ng payment until Thursday, dahil Friday ang exam, mag-promi na po hanggat maaga. Okay? Kung magpo-promi, Monday pa lang mag-promi na. Okay po. Question. Wala ng tanong. Check tayong attendance.